Awit gamer, awit talaga na lubog sa utang. Talo ako sa casino ng worth of 69 million. Oh, may background music na din ha. Fashion and beauty influencer na cancel dahil sumakay ng jeep. Ito pa pambalita atin agad simula. So simulan muna natin kay Awit gamer kasi bagay din yung kanyang pangalan sa nangyari sa kanya. Talagang mapapaawit ka talaga at medyo may pagka-poetic justice din yung nangyari sa kanya na isang influencer na ipopromote ng gasol. Papalitan ko na lang yung gasol dun sa word na ito yung lalabas sa screen para di tayo ma-demonetize. Siya ay mismong nalulong sa produktong kanyang pinaplug. Ngayon, unahin ko na bago magkaroon ng mga nag-aaway sa comment section dyan. Deserve man niya yung nangyari sa kanya. Hindi niya deserve na habang buhay nandoon sa kanyang naging parang punishment, sa kanyang naging resulta ng kanyang ginawa. Kasi ako, lumaki ako sa mga taong naggagasol. Nakikita ko sa paligid ko, may mga tao kasi responsable sa paggasol. Merong mga taong makatikim lang isang beses nung panalo o makatikim nung talo. Doon sila nagsisimulang ma-addict doon sa action na yun, yung dopamine hit, feel-good hormones. Diba? Alam naman natin karamihan ng mga tao ay pagod sa trabaho, maraming mga problema at isa yung paraan para madoble hit, 2x scatter ng saya at ng perang kanilang laging hinahabol. Kaya naiintindihan ko siya. At itong sa sinasabi ko ay para din sa lahat ng klase ng bisyo. Marami dyan nagagalit sa kanya pero naglalaro ng gacha. Na malaking parte din doon ay ang pagpupul na kasama din doon ang laro ng tsansa. So meron talaga to a healthy degree ang ating pagkahilig sa mga chance-based games o mga RNG na kasama sa mga laro. Kaya mag-react tayo sa kanya ngayon at mahimay pa natin yung before and after na effects at pwede natin matutunan kanyang mga ebas. Ito wala na akong para itago kasi syempre pinost na ako eh. Ito din ako pag yung nasa kotse o nasa jeep nakatingin ka lang sa labas, umuulan, nafe-feel mo yung mga nangyayari, yung desisyon mo sa buhay. Tapos meron pa mga sad music na tumutugtog sa speaker. Ako talaga, nawalan ako. Lubog ako ngayon. Sinabi niya rito na tinigil na daw niya yung papapromote ng gasol kasi naramdaman na daw niya yung sistema yung gumagamit nun. Pagkakamali ako sa buhay na hindi ko naingatan yung mga meron ako ngayon. Alam mo ano? Pera, sasakyan. Talo ako sa casino ng worth of 69 million. Yung kanya mga binili, syempre hindi ka na makakagastos ng ganung kalaking halaga. 50 plus million, 69. Hindi ko lang kung joke lang yung 69 million kasi masyadong funny yung number para maging totoo yun. Pero ewan ko, baka sumakto nga. Pero anything na ganung kalaking halaga, karamihan ng tao hindi naman maaabot yun. Para umabot ka doon, ibig sabihin nun, dumating sa iyo yung pera na yun. Ngayon sabihin natin kumikita ka ng malaking pera buwan-buwan. Ibang-iba pa yun sa pera na meron ka na o save mo or tinatawag natin mga investments mo. Kasi yung perang yun, magagastos yun eh. Ano siya, parang fuel. Nauubos, dumadagdag, na hindi na importante yun. Gagamitin mo sa pambayad, mga dati utang, pang-araw-araw na pagkain, kahit ano pa man din yan. Iba naman yung tinatawag natin mga assets at investments. Yung assets at investments mo, yan ang magpoprolong doon sa mga kinita mo, doon sa mga na-save mo. Ngayon, ang maganda pa sa mga assets na yan, na hindi tulad ng mga kotse, yung mga assets na yan, tumataas ang value niyan over time. Tumataas sa kanilang halaga over time. Makikita mo yan sa mga mahilig sa mga baraha o sa mga collectibles. Yung iba dyan, o mga mamahaling mga art, tumataas ang halaga niyan dahil hindi lang sa kanilang demand, pero dahil na rin sa inflation. Syempre, kung ang halaga niya ngayon ay 5,000, next year baka 6-7K na yan. At yun, syempre, isipin mo na lang, habang lumalaki yung pinapasok mong pera, kung bumili ako ng ganito, kaya na bahala mag-search sa halaga niyan, iba yung halaga niyan dahil mas malaki ang pinasok mong pera, mas malaki yung curve na natataas yung value niya. Kung gusto mo ibenta. Pero sinasabi lang naman dito yung safety net mo na kung kailanganin mo siya ibenta, mabebenta mo siya. Ibang-iba yun sa isang sasakyan na kung bibili mo ng fully paid, 100%, paglabas sa pagkalabas pa lang yan ng mismong garahe nung binilan mo, less 20-30% agad yan. Hindi mo pa yung ginagamit, hindi mo pa nauupuan, hindi pa lumalapag yung dalawa mong itlog sa driver seat. Bawas na agad ang halaga niya pag binenta mo. Iba ang mga assets at investment. Pa sa stocks man yan. Siyempre, pinapasimple ko siya masyado. May risk pa rin naman involved yan. Pero doon ka na sa less risk kumpara doon sa mga very risky pag sa mga ganong malalaking halaga ng pera. Kasi nga, mabilis mag-swing ang pera na yan. At depende rin yun sa klase, anong klase ka investor. Yung pinag-usapan natin dun sa dati natin video. Hindi ko na nakilala yung sarili ko noon. Nalulung ako sa sugal. At eto, marami akong pinagkautangan. Kaya gusto ko dito kaysa pag-usapan na lang natin downfall niya. Kasi naiintindihan ko naman si Awit Gamer, na-try niya ulit makabalik at makabangon. Wala akong problema doon. Kasi lahat naman tao nagkakamali. Kahit ako na deserve niya yung nangyari sa kanya dahil sa kanyang ginawa, hindi ako against sa isang taong nagpupursige. Kasi lahat naman ng tao pwedeng magbago at lahat ng tao pwedeng magsubok muli. Ngayon, ang ayoko lang syempre, pwede niya sabihin to kasi meron pa rin siyang pera. Meron pa rin naman siyang pera, di naman siya 0-0. Like sabihin natin utang siya, meron pa rin siyang paraan para kumita. Totoo yun. Kapusan
ako talaga ngayon. Kapos na kapos ako. Kaya iba yung tinatawag nila na rich sa wealthy. Okay, merong rich, ewan ko kung nag-choose lang sila, pero nakita ko sa isang article dati yun na gagawin ko lang mas layman's term na meron kasing kumikita na sabihin natin 50k per month na walang savings, walang investments, at meron naman 20k per month na kumikita may isang milyon na savings. Kalahating milyon sabihin natin nasa Pag-ibig or kalahating milyon nasa digital na mga banks. Anong gusto mong simulan? So iba-iba tayo ng circumstance at iba-iba rin tayo ng proseso sa buhay. May mga tao kasi syempre lumaki sa magandang pamilya, meron na sila agad mga assets na pwedeng ipasa sa kanilang mga anak. Yun nga daw ang pinakamagandang pag-build ng wealth eh. May kaya na yung magulang mo o meron na agad silang may pamamana sa'yo. Kasi di mo kailangan paghirapan yun eh. Sinuwerte ka lang doon sa chance na yun. Ngayon, wala na problema doon. Wala ka naman choice doon at wala naman tayong mapipili, di ba? Hindi naman tayo makakapili saan tayo pinanganak eh. Naiintindihan ko rin na merong mga levels dyan na minsan sa sobrang baba mo na mahirap makaangat. Mahirap makalagpas sa mga tinatawag nila mga barriers to entry. Kung dito lang ako sana nagsimula, nakakapasok ako doon. Kaya hindi ganun kadali makipagkumpara sa kung kani-kanino. Kasi yung kanyang video parang uplifting eh. Hindi ko naman inaano yung kanyang pag-uplift at pagsasabi sa mga followers niya na ito yung nangyari sa akin. Huwag niyong gayahin, nalulung ako. Pero kailangan pa rin natin maging practical at realistic. Iba niya mga followers na nalulung dahil sa ginawa niya at sobrang lala ng naging mga utang. Yung iba doon hindi na talaga makakaahon. Ikamamatay na din na nila yun. Hindi na sila makakaahon doon. So kailangan pa rin natin yung i-point out din. We take the good and the bad. Give credit where credit is due. Lahat naman yan kaya kong bayaran. Pero sabi ko, pakiusap ko lang, bigyan nila ako ng time dahil hindi ko naman sila tatakbuhan. Oy, maganda itong mga nuggets of wisdom niya. Atawa ko yung mga huwag tatakbuhan ng utang. Normal pala yun. Okay, nagulat lang ako doon. Hindi ko kasi talaga hilig mangutang eh. Bilang isang breadwinner, diba sabi hindi nga daw ako breadwinner eh. Nagawa ako ng 5 safety net bago ako mawala ng perang kailangan ko. Nagpapakatotoo lang ako, hindi ko sila tatakbuhan. At yun ang hirap lang din pag sa nangungutang ka. Especially kung alam mong wala ka nung perang yun o hindi mo lang paano mo kukuha. Kasi pag yung perang yan, yung inutang niya, kaya bibig kasi sinabi siya ditong kwento tungkol sa binilan niya ng sapatos as inutangan pa niya. Actually, nakuha ko na yung sapatos. Tapos nautangan ko pa. So hindi ko pa bayad yun hanggang ngayon. Nakabili ka na nga ng isang sapatos eh. Ba't umutang ka pa? Saan galing yun? Isa tong pera na wala ka pa. Ano yan eh? Masarap kasi yung feeling na hindi ako naglabas ng pera pero nasa akin na yung gratification eh. Kaya lagi ko tinuturo sa mga nanonood, sa mga cancers, sa video natin tungkol sa finance, yung delayed gratification. Kasi ngayon, panahon na internet, impulse buying na isang lason sa iyong wallet, sa iyong pinaghirapang pera. Wala akong problema kung gusto mong bumili para sa ikasasaya mo eh. Kasi, diba, pinaghirapan mo yung perang yan, deserve mong maramdaman yung pawis at dugo mo. Pero kailangan mo siyang lagyan ng porsyento. Kailangan mo siya lagyan ng mga limitasyon. At ako, ginagawa ko siya sa pagbigay ng porsyento. So, sabihin natin, kumita ka ng 15,000, 10% doon gamitin mo sa luho. At wala kang maisip na paggastos sa luho mo, gamitin mo. Kasi, masabuti na yun kung buwan-buwan, hindi mo nararamdaman yung perang ginagastos mo. Tapos, bigla ka magka-crash out at bibili ka lang sobrang laking halaga para lang mabawi mo ilang buwan na hindi ka bumili ng luho. Okay lang yan. Kasi hindi naman ako bumili ng 6 na buwan. Bibili ko naman to 100k na card na yan. Yung mga gano'n. Okay lang, i-bash nyo ako, pre. Sabihin nyo, kinarma ako. Okay lang yun, pre. Pagkakamali ko to eh. So, syempre, iba-iba rin yan. Kada sa kinikita mo, iba-iba rin tayo ng priorities. Baka iba, 5% na luho, masaya na. Baka iba, kailangan 30% ng kanilang pangano. Kasi, syempre, ikakaltas mo din doon yung mga non-negotiables nyo na tulad ng renta, kuryente, tubig, pagkain, mga maintenance ng magulang, kapatid, tuition, lahat ng yan. Ang dami pa mga factors na hindi ko alam. Iba dyan, particular lang din doon sa taong kumikita. Pero doon ko siya na bibigyan ng preno at hindi ko rin nalalagpasan yung sarili ko. Ngayon, naiintindihan ko, meron din talaga wala ng space para mabigyan ng luho o ng porsyento yung sarili mo. Ngayon, pag nandoon ka sa particular na oras na yon, mag-invest ka ba sa sarili mo? Ipasok mo yung pera sa sarili mo. Dagdagan mo pa yung paraan kung paano ka kikita. Risky yan, diba? Pwedeng gumawa ka ng maliit na business online, benta ka, meron kang pina-plug, kahit ano man yan, meron kang one-time deal. Kung mapapansin nyo, nagbebenta ako ng mga pre-lab na mga hindi ko na ginagamit. More sources of income ang iniisip dyan. Baka yung tinahak mong kurso o tinahak mong trabaho ay pwede ka pa palang madagdagan pag ito yung natutunan mo. Ano ngayon kailangan mo? Seminar, isa pang course, aralin mo. Kung yan ay isang motor skill, practicein mo. Diba? Ewan ko ano yung man yan. Hindi na makilala lahat sa utak. Minsan meron sa katawan. Pag ikaw ay isang crafter, kung ang benta ngayon ay ganitong klaseng mga hulma, yun ang practicein mong hulma. Kailangan mo mag-adapt. Huwag kang umasa sa mga naaral mo lang. Ano lang yan, stepping stone lang yan, pero hindi ka tatagal
tatagal pag yun lang inasahan mo. Kung masaya ka na dun, kung kulang pa sa'yo, depende yan sa level ng ambisyon mo. Pero ang importante sa akin, meron ka ambisyon. Kasi dahil doon mapapausbong mo pa yung sarili mo. Ngayon, pag na-invest mo na sarili mo, dumaan na ilang panahon, dumaan na ilang barya, na pinasok mo sa katawan mo yung perang yun at lumaki na yung kita mo, ngayon pwede mo nang gawin yung sinabi ko. Yun yung sinasabi ko pagdating sa mga finance influencers, mga nagbibigay ng tips, o yung mga mayayaman na nagpo-post sa TikTok. Sobrang particular nung kanilang mindset eh. Ang hirap nun ilagay kung iisipin mo yung klase ng dami ng tao. Hindi lahat yun babagay sa kanila. Sila kasi pinag-ingatan nila yung pera nila, dinala nila sa tama. Ako hindi, pare. Nasilaw ako sa pera. Pag nagbibigay ako ng mga ganong mga yaps pagdating sa pera, may pagka-blanket eh. Na kahit kanino, pag pinatong mo to, pwede niya tong himay-himayin, pwede niyang galawin yung sombrero na yun, nababagay sa kanyang estado sa buhay. Pero yun nga, simple lang yun. So, naalala ko lang doon sa sinabi niya. May pagkakamali ako sa buhay, sa sarili ko, almost 69 million, ubos. Pati mga sasakyan ko, ubos. Kasi hindi asset ang isang sasakyan. Maintindihan ko siguro kung ikaw ay isang kolektor ng sasakyan at alam mo yun, nagbebenta ka sa mga iba pa mayayaman na mahilig sa mga sasakyan na yun, di siguro yun. Parang nandun na yung collector's vibe. Pero ito mukhang hindi siya nagko-collect eh. Gusto niya yung shiny new thing eh. Diba? So, ayan, kita mo nangyari. Binalik na niya, bereta lang din niya. Pagtingin sa pera, kung paano mo siya aalagaan, nandun pa rin naman. Kahit anong halaga pa yan. Kahit yung kung mayroon ditong level, kahit itaas mo sa pinaka-milyon-milyon o ibaba mo sa pinaka-daan-daan lang, pareho lang din dun yung mindset. Pareho lang dun yung sistemang gusto kong maintindihan nyo. Siyempre, mabilis ang pera, mabilis din mawawala. Hindi naman ganun kasimple lang. Kung mabilis man ang pera dumating, maaaring hindi rin ganun kabilis mawala yung pera. Yun yung tinatawag natin na lifestyle inflation. Yung ginawa niya, alam niya malaki ang kinikita niya, milyon-milyon kada buwan, daan-daang libo. Tapos sinabay niya yung kanyang lifestyle. Kaysa kumain ako ng ganito o kaysa bumili ako ng kotse na ganitong halaga, sinabay ko doon sa binibili ko. Ngayon, buwan-buwan yun. Next month, next na sahod, bili na naman ako ng malaki kasi kaya kong gampanan kasi malaki kita. Pero yung kita mo yan, hindi yan lagi magiging ganyan. Kaya pinakita ko sa inyo yung diferensya ng wealthy sa rich, diba? Yung mga maraming investments, maraming mga sariling mga assets na hindi bumababa ang halaga versus doon sa sahod. Kasi ang sahod, base pa rin yan doon sa tao. Kaya ko pang bumangon. Bata pa ako. Pag ba 50 years old ka na o papunta ka na sa retirement, magagawa mo pa rin ba yung kinikita mong ganito kataas? Hindi, diba? Magiging mas realistic ka na. Hindi na ganun lalakas ang sahod mo. Hindi ka na rin ganun kabilis makakapaglabas nung trabahong ginagawa mo noon nung bata ka pa. Hindi ka makakasabay. Mahihirapan ka. Realidad to ng buhay. Kaya maganda maghihanda kapag umabot ka doon at hindi naghihanda si Awit doon. Kasi nung sinabi niya na mabilis ang pera, mabilis mawala. Mabilis mawala kasi mabilis kang gumastos ng pera na dumating. Naiintindihan ako, masarap makakita ng sobrang daming pera dadaan sa harap. Ano gagawin ko dyan? May naalala ko nung nagsisimula ako sa YouTube, nung nakita ko yung perang yun, hindi ko ginamit, hindi ako bumiling kotse. Ngayon pa nga lang, kahit sobrang tagal na. Dahil alam ko na itong pera to hindi to panghabang buhay. Baka kailanganin ko to sa future. Hindi ko pa naman kailangan ng panahon na yan. Pandemic, wala lumalabas. So, kaya ko to sinasabi, yung mga iba't ibang mga factors na wala naman ng kayong pake. Kasi yun yung factors in play, yun yung mga circumstansya, yun yung mga piyesang kinailangan kong galawan. Iba, hindi ko to pwede compare sa kanya. Siya lang makakaalam no, at kayo lang din makakaalam no sa kung naman pinagdadaanan nyo ko. Ay, kinailangan ko na gamitin pa eh. May dumating na malaki halagang pera sa nakapasok ko sa bagong kumpanya, ganito sahod ko, 100k a month. Ginastos ko lahat. Kailangan ko kasi marami akong binabayaran. Good sa'yo. Ikaw lang makakapagsabi niya. Huwag kayong makinig sa isang panglahatan lang na ito dapat gawin mo, mag-grind ka. Naiinis ako sa mga ganun tao, diba? Kaya nagkaroon tayo ng ganung mga yan sa social media nung huli. Naiinis ako doon kasi sobrang shallow nun eh pagdating sa pera. Like, okay sa akin, okay lang naman mag-grind. Naiintindihan ko na pinagdaanan ko din naman yun. Pero hindi mo kailangan gawin palagi yun at hindi yun gagana sa lahat ng klase ng tao. Kaya yung mga binibigay ko, kayo na bahala mag-mold sa sarili nyo. Parang binibigyan ko lang kayo ng clay. Laruin nyo sa gusto nyo kung paano nyo ilalagay yung barya sa loob ng clay na yan. I-mold nyo sa gusto nyong style. Baka mag-work sa inyo. Ayokong tanggalin sa inyo yung chance na sa inyo lang talaga gagane. Yun yung gusto ko eh na pagdating sa buhay naman may iba't ibang tao, may iba't ibang paraan. Maaari rin na kahit malaki yung pera, maaari din mabagal din lumabas yung perang yun. Pero syempre, tandaan nyo, kung mayroong makatotohanan sa sinabi niya doon na mabilis ang pera mawala dahil ang mga aksidente at mga emergency ay hindi mo maiiwasan. So yun na lang isipin mo palagi. Kung baga sabi ko lang sa dulo araw, hindi porket malaki ang kinikita mo, kailangan mo waldasin lahat. Alam ko masarap. Pero kailangan mo bigyan ng limitasyon ng bagay. Kailangan mo bigyan ng boundaries yan. Para hindi ka rin mag-guilty. Pag tinitiro to, hindi ako nagigilty kasi hindi ko to binili lahat na isang buwan. Yung mga ganyan. Binigyan ko ng oras yan. Hinayaan ko muna maramdaman ko
ko, na-fulfill ko yung sarili kong kagustuhan, tapos next month ulit. Tandaan nyo, kailangan nyo ng kontrol, kailangan nyo ng disiplina. Yan ang pinaka-importante. Kung gustong gusto nyo makabuild ng wealth, huwag mo naisipin yung yumaman, huwag mo naisipin yung mga ganon. Kasi ang pagiging mayaman is sobrang subjective. Ano ba mayaman sa'yo? Meron ka ng 100k? Meron ka 500k? Meron ka dapat bahay? 3 beses ka kumakain? O gusto mong pagputumingin ka sa menu na isang restaurant, kahit anong gusto mo? O mabili mo lang yung paborito mong laruan? O gusto mo may unli ka credit sa Valorant o sa Robux? Ang dami niyan. So isipin mo lang paano ka mag-build ng wealth. Paano mo mahawakan tong pera to at paano mo mamamaximize sa pinakakailangan mo. Para si Thanos, kompleto may mga stone. Parang gano'n. Yun ang mas isipin mo. At mas maganda yung mapupudus mo doon na wealth. Sanay ako sa ganitong buhay. Bakit? Galing ako sa hirap. Pero hindi ko nadadanasin bumalik ulit doon. Nakakakain pa rin kami sa tamang oras. Nakakain kami sa ilang beses sa isang araw. So may sinabi niya dito na nakakain sila ng 3 beses sa araw, di nagugutom pa yung pamilya. Good sa kanya. At sinabi rin niya dito na galing naman siya sa hirap. Wala tong problema sa akin. Hindi naman putol yung aking mga kamay. Nakakapaglakad ako, makakagawa ako ng paraan. Okay yung mindset na yan na hindi ka tumitigil. Maganda yun. At sana lahat ng tao may ganyan. Kasi iba, matamaan lang na onting problema sa buhay. Ayaw na. Complain, iyak. Okay na mag-complain. Ako lagi nagko-complain. Pag-isip ko pala sa umaga, utang. Pero gagawin mo pa rin. Inilalabas mo lang yung angal mo. Pero gagalaw ka pa rin naman. Nila, bakit hindi ka humingi ng tulong sa kuya mo? Tol, hindi pa ako lumpo. Kaya ko pa magtrabaho. Yung kuya ko, kung tutulungan ako nun, tutulungan talaga ako nun. Yung kuya niya si Wamos sa Badinakal. Oo yun, may utang ako. Marami akong pinagkakautangan, pare. At pinapangako ko sa sarili ko na kaya kong bayaran yun. Yun nga mahirap yung time. Kasi napaka-importante rin ng oras o ng panahon sa isang tao nagbibuild ng wealth. Maganda magsimula hanggang bata ka pa. Hindi yung batang, alam mo yun, investment. Hindi ako yun Ang sinasabi ko yung nagsimula ka ng kumita. Ano yan kasi nagko-compound kasi ang tinatawag yung mga savings natin over time. Na pag mas marami yung nasa-save mo nung bata ka pa, mas maganda mo siya mayu-utilize pag tumanda ka na. Essentially, kung mas malaki yung perang meron ka na at a younger age, mas mako-compound mo siya ng mas malaki para magamit sa kung saan-saan. Pwede sa business, pwede sa mga investments lang na mabagal, pero stable. Ikaw na bahala doon. Do your own diligence, hindi naman to financial advice. Pero sinasabi ko lang yung practical niya na application dito sa Pilipinas. Hindi ako mayabang. Okay? Ano yung yayabang ko? Wala ka na may iabang ngayon. Pero dati, meron. Di ba? Alam naman natin yun. Bahay ko doon, na-Awit Mansion. Wala na yun, nabenta ko na po yun. Dapat lang naman, kasi ibig sabihin nun, yung nalulong mo ay binalik mo lang yung losses mo. Kaya inisip ko nga, pag sa mga mahilig sumugal, yung papatingi-tingi na talo, nababawi ba yan na isang malaking panalo? At paano mo yun nako-compute? Kasi sa investments, pag di ba pinakita sa Excel sheet ko dati, alam ko yung profit at yung loss ko Hindi naman siya win, hindi naman siya panalo Wala naman parang slot machine doon na papapanalo ka sa isang investment Yung percentage, papasa ka crypto man yan or kung ano man. Ang lagi ko tinatanong sa mga sobrang mahilig gasol ay kung ikaw ay tumataya araw-araw ng isang taon, sabihin natin 65 times ka araw-araw, nakakataya ka ng 50 to 100 pesos sa isang gasol. Nanalo ka ng 5,000. Pag kinompute mo ba yun, bawi ka. Dito yung sinasabi ko natatalo ka sa panahon na yun ang ginagamit positively ng isang investment Na kung nagsimula ka na mas maaga at 18 years old, sabihin natin kung kumita ka 21 years old, nagsimula ka na mag-invest, patingi-tingi yung kinakat mo yung sasahod mo ng pa isa-1,000, pa 5,000 sa isang investment tulad ng sabihin natin baka stocks or mutual funds, yung mga sinabi natin before na umaakyat pa unti-unti. Yung increment nun pataas kahit mabagal compared sa isang na 50-50 chance ka palagi. May mga klase ng gasol na may baka 40 o 60%, di ba nilalaro, ini-skew sa favor mo. Pwedeng, di ba sa kabayo kasi yung, di ba naglaro tayo umamusome. Meron doon kasi inaaral nila yung klase ng mga kabayo. So parang feeling nila, kahit sabihin natin may pagka-chansa ang kung sino mananalo ditong kabayo, dahil inaral ko yung kabayo na to at umuulan, siguro hindi siya magaling sa ulan, hindi ako sa kanya tataya. So meron din tayong ilusyon na sinisigurado natin ng isang pang-chansa na senaryo. Siguro, ang inisip nila, malaking porsyento yun. Asan yung pera na pagbentahan? Talo po sa sugal. Kaya dapat matuto tayo. So kahit sabihin natin meron siyang sobrang laking pera doon, at the end of the day, nag-negative din lahat. Maaaring yung kita niya noon na hindi na niya magawa ulit ngayon. Kasi baka swabing-swabe lang, Goldilocks zone yung tinamaan niya noon. So yun yung mahirap sa mga ganyan. Paisa, ito yung umiiyak na siya. Pasensya na po kayo. May background music na din At least maganda yung ano mo, di ba? Ding-ding mo. Ang tawag dito sa mga nagti-TikTok natin may mga pangmayaman na mga design. Good morning po sa inyo lahat. Magandang umaga po. Lakas ng music, di ko marinig. Yan.
po, sasabihin ko po sa inyo. Ayun, humina din yung music. Sinabi niya rito yung mga inutangan niya, iba doon, wag na. Tulad ni mga iba niya mga tropa na influencer din. Kailangan ko po to sabihin para po mawala na po yung sakit na nararamdaman ko ngayon. Therapy session pala online. Araw-araw at gabi-gabi ko pong inaalala. Ngayon nagbebenta na siya ng mga bagoong, di ba? Yun yung kanyang para makatuloy pa siya. Una, pinanalo ako. Ang dala ko lang po is 400,000. 400,000 lang naman. Okay, maliit lang. Butal pa lang po. Butal lang pala. Nanalo po yun ng 6 million in one day. Yan, isa yan sa mga tsansa na nag-uudyok sa'yo na maglaro ulit. Kasi, 400,000, naging 6 million. Gawin ko nga ulit. Ito yung gambler's fallacy na sinasabi ko sa inyo na pag nanalo ko palagi, imposibleng matalo pa ako. At sa isang talo, kanina pa ako natatalo, imposibleng manalo ko. Kinabukasan naman po, bumalik po ako, nanalo po ako ng 12 million. Sarap. Kwento ko po kung ba't po ako nalulong. Ito yung yabang na pinakita mo noon. Naiintindihan ko na kung bakit hindi ka na mayabang. So bakit? Bakit ang basehan mo lang pagiging mayabang o hindi mayabang? Kung gaano karaming pera meron ka. Ayusin na lang natin yung ating sarili. Maging humble na lang tayo kahit may pera ka man o wala. Sabihin ko po sa inyo, ito po lahat ng mga nilalaroang konsugal. Sobrang dami po. Naging parang low-key flex pa tuloy. Sinasabi lang naman niya. Sinasabi lang niya. Iba pa, kaya ako po nasabing higit 69 million po ang yan yung risky no? Ang bilis na pera, tapos biglang boom. Nakakatakot talaga sa ganyan Alam ko po, mahabang panahon na po akong hindi nakakabayad sa inyo. Alam ko po, halos 3 months, 4 months na po yung mga utang ko sa inyo. Meron ba unwritten rule kung hanggang kailan ba yung mahaba na masyado? 1 taon? 5 months? 6 months? Kaya mahirap yung mga ganitong terms. Kaya mahirap talaga mangutang Pati kayo naabala at kasama naman talaga kada pautang mo may chance at may risk na masira ang inyong relasyon. Kaya kung kakayanin, huwag kayong mangutang, diba? Pero kung kailangan talaga, siguraduhin nyo na meron kayong para, marami kayong fail safe na magagawa nyo ng paraan. Kahit yun man lang. You owe it to yourself at dun sa pag-uutangan mo. Hindi na mong pungintayan na lahat din po mawala sa inyo. Bahay, sakyan, pera. Nabuti makibarinig to sana ng mga bata niyang manonood sa kanya na mas impresyonable. Ito yung bad ending na pwede mo makuha pag ikaw ay nalulong sa ganyan. Hindi lang sa gasol sa lahat ng klase ng bisyo. Alcohol, laro, katawan, di ba? Lahat yan, lahat ng bisyo, lahat ng makakasama sa'yo. Hindi lang sa gasol, ito lang kasi pinakamadaling entry point. Pero sana po mamili rin po kayo ng magiging kaibigan nyo at yung taong pagkakatiwalaan nyo. Ganda yun. Meron ang kasabihan na tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Alam ko nag-i-issue din yun dati na hindi porket geto kaibigan ko, geto na rin ako. Pero pinapataas mo yung chance. Diba, birds of a feather flock together. Ilan pa ba kasabihan na yung sasabihin ko? Kahit hindi yung totoo, kahit hindi 100%, pinapataas mo yung chance. Kasi bakit ka makikihalubilo sa mga tao hindi mo namang ka-vibe? Defensive lang na term yun. Nung sasabing huwag ka makipag-friends hindi mo katulad Habang mas dumadami yung mga ganitong klaseng tao sa paligid mo, mas mataas lang din yung chance na mapag-uusapan yung mga bagay na ikasasama mo din, na mababad influence ka din o mag-good influence ka din. Yun ang maganda. Kung ikaw gusto mo maging magaling na businessman o gusto mo maging magaling na gamer, paligiran mo sarili mo ng mga tao magaling doon. Kasi magiging natural sa mga usapan nyo pang araw-araw, paunti-unti, diba, connections, kakilala, mas mapapalapit ka sa mga ganong klaseng tao at mas maiintindihan mo at mas magkakapalitan kayo ng wisdom o ng mga life experience na kailangan mo, na hinahanap mo. Pag hindi ka nagkamali, hindi ka po matututo sa buhay. Tama naman yun. Pero mas extra saludo sa mga taong hindi na kinailangan magkamali. Kasi alam nilang wala sila matututunan pa nagkamali sila doon. Prevention is better than cure. Okay ako na pinagdaanan niya to, gusto niya magbago, na natuto siya dahil dito, okay lang. Karamihan naman ganun din mangyari. Pero gusto ko lang mabigyan ng extra saludo yung mga tahimik lang dyan na ginawa ng maayos. Alam nila makakasama sa kanila na uminom ng ganito o makisama sa mga ganito. Alam nilang wala sila matututunan doon kaya hindi na nila pinagdaanan yung ganun. Hindi na sila nagkaroon ng parang life-changing experience kasi ayaw nila yon at alam nila. Kasi nakakalimutan sila, kasi tahimik lang sila. Mas merong storya din kasi yung mga tao pinagdaanan yon, nagbago, naiahon yung sarili. Masarap kasi pakinggan di ba? Parang movie Pero syempre, huwag natin kalimutan yung mga tao hindi na kailangan pagdaanan yon para umabot sa nasan man sila. Pero mas matindi sana kung walang background music Okay lang, itindihan ko naman yun. At sunod na balita na ito naman nagkaroon ng issue. Ito pag-post ni Christine Lim na isang fashion and beauty influencer na hindi ko naman yata ikamamatay kung sumakay ako ng jeep without telling my parents. At nagmukha daw kasi siyang parang hey guys, I touch poverty. Mga ganong vibes na at nainis ang social media sa kanya. Daming comments sa kanyang TikTok nung pinost niya ito. Your child just had to do it, parentals. So gusto daw lang kasi niya mag-share tungkol dito. Pero naiintindihan ako bakit nainis ang tao sa kanya. At naiintindihan din naman niya. Kasi mag-post din siya after nun ng isang apology.
Pucha, isa na naman background music. Pagandaan ng background music tayo Pero basahin natin. Naiyak. Music pala, naiyak na ako. Hi, I just want to gently clarify. Wait lang, pagbabalagi sabi ng gently, alala ko lang sa mga email. Paano yun? Ano yung feeling na isang gentle? Yun lang. Guys, ito yung aking email sa inyo. This wasn't meant to flex, offend, or romanticize something that others go through every day. It was not my first time sa jeep. I was pertaining to me riding the jeep pero not telling my parents because they prefer us to ride a Grab. Not because maarte sila, but for safety reasons and past experiences. So mayroon na siya pinagdaanan dati. More so, I've had experiences that left me really shaken. Nanakawan ako ng phone before without even realizing it. Buti na lang hindi mo na-realize kasi ibang tao, alam mo yun, talagang binugbog para makuha yung gamit nila. Good for you kasi safety yun. I understand the reactions. I truly appreciate those who reminded me to be more mindful. I hear you, and thank you for the reminder. This wasn't about glamorizing anyone's daily life. It was just me sharing something that I felt like sharing. I apologize if I came off the wrong way, and I promise to do better next time. Thank you to those who understood and to those I offended. I respect where you're coming from. Again, I take full accountability. Thank you pa rin. The real context behind that post, the caption, hindi ko naman yata ikamamatay, ay hindi para maging pagpadip o offensive kasi isa daw siyang personal moment na gusto niya i-share sa atin. Ayaw lang talaga daw niya mapagalitan. Galing daw siya isang strict at protective the household, tapos yung mga pinagdaanan pa niya. So hindi daw ito para i-romanticize yung kanyang ginagawa araw-araw. Nasa ibang tao ay nag-take offense kasi syempre sa kanila, bakit araw-araw naman ako maalis ano ngayon? Bakit? So nasaktan sila doon. So naiintindihan din daw niya kung bakit to sa ibang tao ay parang poverty pero sorry pa din siya sa mga na-offend niya at hindi daw yun yung kanyang intention. So, essentially, gusto lang niyang i-share. Papasalamat siya sa mga taong naiintindihan niya. Alam, mahirap din na pag-post ka sa social media. Tulad din ng ginawa ni Awit. Hindi natin mapagkakaila yung privilege na pwede mo tong sabihin online. Hindi naman lahat ng tao ay may chance mangyari yun So, good for her. At good din kay Awit na pinagdaanan nila yun na para may pagka-poetic justice na nabash siya doon or na-call out siya doon. Ito yung hirap sa free speech Lahat sa comments ay hindi mo makikilala at hindi mo alam kung ano yung pinagdadaanan. So maaari na pwede ikaw ang mapagbuntungan yung kanilang makina inisan at hindi rin nila kasalanan yun. Nag-post ka online So para siyang double-edged sword. Kaya para sa mga tao nagpo-post online sa kanilang mga experiences, i-expect mo na may mga tao makakaaway ka. Kaya nausing rage baiting, diba? Pero pag nonchalant ka, parang sanay na ako Nung nagpasang ko nag-evolve na ako dyan Pero ito yung isang magandang paraan na pag-acknowledge ng iyong pagkakamali. Pero hindi siya yung parang pagkakamali na talagang mali yung ginawa ko. Pero dahil naiintindihan mo din yung nasa kabila ng script. Kaya maganda yung ginawa niya tungkol dito. Ang hirap na alam mag-post online. Kaya follow na kayo sa ating Instagram. Mga pinopost ko doon. Kainisan nyo. Wala akong pake. Para lang makita nyo mga pang-araw-araw ko din. Mga nakakasalamuha at nakikilala doon. So doon natapos natin balita kayo. Bili kayo natin merch sa description. Mga members na panood na to agad. Maraming salamat. Ingat kayo palagi. Piliin nyo inyong mga kaibigan. Piliin nyo rin mga pinapanood nyo. Sana hindi kasali ako doon. At James Siaper na papaalam. Shoo!